What's up guys? What's up guys? What's up guys? Welcome sa What's up guys? Kailangan mag-exercise ka. Nandun. Ito exercise ng mga vlogger. Yun, no? Gulat kayo, no? So, what's up guys? Ako nga pala si Don Novero at welcome sa aking channel. At dito sa aking channel ay gagawa tayo ng mga bike vlogs, reviews, at editing tutorials. At kung ano-ano pa. At kung bago ka pa lang sa channel ko, like, comment, at subscribe na rin. At hit mo na rin yung notification bell para updated ka pag may mga bago tayong videos. So, bago tayo magsimula, isang shoutout muna sa mga kaibigan natin sumusuporta at nag-comment sa ating YouTube page. So, shoutout natin si Sediman TV, Dan Orines, Aaron Lobaton, John Edward Guntan, Erwin Alaska, Nick Galang, Slash Fernandez, Vlogs ni Amer, Zuriel Mendoza. Shoutout din sa mga Jade Bikers natin na sila Boss Mix, MJ, Kuya Robert, Kuya Mike, Boss Emon, at si Marion Joe. Shoutout sa inyong lahat mga lods. Salamat sa panonood ng ating mga videos. So sa vlog na to guys ay susubukan nating i-upgrade yung action cam na ginagamit natin, which is yung SJCAM4K. Papalitan natin yung stock lens nito. Nakapag-order na ako sa LAZADA, dumating na siya sa akin nung nakarang araw. Ngayon ay susubukan nating palitan at operahan natin yung action cam ko. Titingnan natin kung may magbabago ba sa quality, kung worth it ba na palitan yung stock lens o hindi. May mga nakita na rin akong gumawa ng reviews na to na pinalitan nila yung stock lens ng camera nila at mukhang okay naman. So ako medyo na-curious ako. So sinubukan ko rin. So ngayong araw na to, it's time. Operahan natin tong action cam na ito. At sa dulo ng video ay papakita ko sa inyo yung comparison ng stock lens at yung lens replacement. Titingnan natin yung quality ng photo at ng video. So ano pang hinihintay nyo guys? Tara, samahan nyo ako at operahan na natin itong action cam nito. Ito yung nabili natin sa LAZADA. Ilalagay ko mamaya sa description yung details ng item na to. So makikita nyo, may lens cap siya. Ayan o, paano muna natin? Yan ka muna. Babala, awang mga eksperto lang ang gumagawa nito. Huwag subukan kung mahinang loob. Charot lang. So ito yung lens na papalitan natin. Pitin lang natin ng pakaliwa. So ito yung natin comparison. So kung makikita nyo, yung sa stock lens, may glass siya na square. Mas mahaba din ng konti yung lens replacement. Ngayon lagay natin dito. Pagkatapos mo palitan yung lens, ay kailangan mong i-connect yung SJCAM sa computer para ma-focus mo ng maayos. Gawin mo lang, open yung camera, open mo yung SJCAM, and then choose PC camera. Tapos dito mo pihitin yung lens para ma-focus. So I think okay na yan. Yan guys, so medyo umulan pa kasi. So pag tumila yung ulan, itatest natin sa labas yung quality ng photo at video nito.
tapos na natin compare yung photo at saka video quality. So para sa akin, sulit na sulit yung pagpapalit natin ng lens nung SJCAM natin. So dahil hindi pa natin afford bumili ng GoPro o kaya yung pinapangarap ko na Insta 1R. Ay nako, the man. I-upgrade na lang muna natin kung ano pwede natin gawin para mas ma-improve natin yung quality ng video natin. So yun nga pala guys, so nabili ko yung item sa LAZADA. Ilalagay ko sa description yung link kung saan ko ito nabili. So magkano nga ba to? So nabili ko siya guys ng 246 pesos plus yung shipping fee. Hopefully sa mga susunod na vlog natin ay mapapansin nyo na medyo nag-improve konti yung quality ng video natin. Sulit nga ba yung pagpapalit natin ng lens? Para sa akin, sulit na sulit yun guys. Bakit? Mas nag-improve yung quality ng video natin. Mas naging sharp siya at mas nagkaroon siya ng detail. Sa mga gumagamit ng SJCAM dyan at kung feeling nyo ay medyo malabo na yung kuha ng mga SJCAM nyo, try nyo na rin palitan at i-upgrade yung lens ng action cam nyo. So that's it for today guys. Maraming salamat sa panonood. So kung nagustuhan mo tong video na to, palike naman dyan at subscribe na rin kung di ka pa nakasubscribe. Hit mo na rin yung notification bell para updated ka kung may mga bago tayong video, diba? Kita-kits sa next vlog natin guys and bye!